Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, idi kalman laeng ti pakasalitaan ni Roger nga napauluan iti nagraranada. Idi kalman laeng. Idi kalman lang manong nemi tadumaw dawata kini mama iti kwarta. Ano ma? Papanamaya, papanam. Adala date ko. Date man, idi kalmanin, date manitan. Sino man ting ka i-date? Daday, nanubyak lang hindi kalman ma. Ano? Hoy, Roger ha? Halaglag pa. Saan nga mapidpidot ti kwarta? At danin papang mga agrigrigat di Saudi Arabia. Iso sa mo nga basta gastarin di kit kwarta nga ipawpawit na. Italang gasta nga wala kaskan na. Ngayon naman. So dagmat mo nga ori na kayo kat gasto nyo taon kaskan ng kwarta ipawpawit di pa. Anong takunan? Kituan. Tamo yun, tsaka mo. Anak, di mo amulo ko. Magdad kayo din. Tanong di kayo mga makita yun. Pangtahanak pa din loko to. Wala naman. Magdad kayo dumalang amin. Dupila sa uyo amin. Magragrigatin takbalang. Pag-agapat na pa lang hindi na oras. Magdad kayo tumid lang. Among magkan nga din ang kalman maning nga naawat yun tayong pawit ni Papa. Huwag naman nagatuli kayo paggastusan tayo. Sa ni ading mo, di mawat itay bigat. Inikan nyo kayo ni ading ko itay bigat, di kandak Kaya ulit na kayo, apag-rubot kayo, papanan nyo mat. Dama pa kong katangin. Ano ba nyo katangin manin? Urehan nyo nga masapol, kumatang kayo. Kasla kila asawa ti Hawaiano. Ano pagbagam ka Hawaiano, asawa? Una, naglagay pa inyo construction lang ti ayan ni tatang di Saudi ni Papang. Narigat ti trabaho na, manulat sweldo na. Inayat ako mga orti pang panunutan nyo tapos ang gawa na gasgastos. Kanda kayo nga ron. Ano dumat gatangin nyo, kasangan nyo masapol. Nakarkaro pa yung gastos. At adupagit, arwatan nyo, ni los ka ading ko. Nilukot to yun. Ano pa lang kami sa uyo mang kayo itong malakalan na. Awan doon ito kon. Maudi ato yan. Maudi ah. Ngayon doon nagpao ito man yung Papang. Dumawatak to man yun. Datoy. Nayunan nyo pa ya. Kaumanahin ta sa nga ribo. 3,000. Ano ya? Alang mang. 3,000. Tanong saan kaya mangted makita yo. Katanya tarami din mo sana mangted. Amok kat nga darami jo. Alamang ted kan mama, tapno jak ibulgar ti palimod jo. Trupe na. Nalamon. Magted kay to palang ambed ngamin, ato palang ado nga sa oyo. Maoray yo pala nga mga pangtaat. Di ta kayon. Lukot to yun. Sabayam to sumangpet. Sumangpet ato kahit kung oras sumangpet. Gloko kayon. Kasi masurunak kada nga bakit. Bakit ko nakmanong na yung naghabay da kinilos ng ading ko? Saan nga paati ni mama? Ay, hapoy. Muna tadoy kita may dandanon kanyak manong na nga ni mama manipod iti adan ni Papa sa Saudi.
Manipo di napapintas min, nga napafinish ti balay mi, nga nakompleto min di kiti alikaman. Medyo matan. Rinog kayo matan ni mamang tinakarjud. Kunam na no balasang. At dadapay na balbalog. Ngem ni Los. Kinuri siya. So, sakit din ti paadiw. Hindi ta. Hindi lang kalmak ang nanubiak banin manong ni Rose. Ket ag-date kami ta. Nukas ka sa nulaing. May isang reko iti hotel na dyan nga Rose. Aman. Medyo nga deket na. Medyo nga kinakuti na. Agsapsapol ti lalaki na niya nga mga check-in kan ko na. Agsapsapol ti lalaki nga kaskanyak nga nagasaga nga mangromansa kan ko na. Sinakayakon ti motorsiklok manong name baglagin na pala gasolina na. Pinataray kong Napanak iti lugar, manong name nagtulagan mi kini Rose. Ni Rose, manong name nga talaga nga nakrusunada at lito. Diyak kiningkaan, aging nga saan ko napaguen. Apag isuunay ko na. Apag isumit nga nagsina kami kini LB. Ni LB nga, maarte. So nga, apag sisikala ti babae ko na ka. Dala dawatin ng jak maitan. Agsinatan ko na nagit. Di asina. Nalpasak matan. Na igkamakbatan amin nga, naprusak nga na igkamakbat amin nga pasat ti bagina. Manong name agpasbasa kami nga agpadpada kinilos nga ading ko. Ngim, basa nga, di mo may pasnek manong. Takas ano? Naibarkada akmat. Ore ni Los, naibarkada. At ito kinigundaway manong name nga basaray makonsensya kamang pampanunot. Nga adda ni papang nga agtrabaho di Saudi para kada kami nga anak na. Nga ti amuna akit talaga nga napasnek kam nga agbasbasa. Ti amuna akit digiti kwarta nga pagbambanukan na talaga nga mausar ti usto. Nga magrebel din namin tiriknak eh. Apay ko nang, takas ano? Nakadadot may dandanon kanya nga aramid ni mama. Tapos siyempre, awamat ni papa, nga mangkudkud ka na dyan na budo ni mama. Di kat pagudkud na iti sa bali. Nakababain ko mga panunutin manunemi, tanya lang yung tikuna, di kita tao nga makakit kita, tiar aramidan ni mama. Nga da kami nga anak na. Kat da kami ti maapektaran. Anang tulangin tikuna ni papa manunemi, tumaamuan na. Nga saan kami mat nagbasbasa. Nga gasgastara min ti kwartana manunemi ang pagbambanugan na ti awan kayo sa iskan na. Akas ko namat lang ni mama. Kano ni mama? Oreta, kompleto matel ni kamon sa jabalay, nalpas matel di pala, napinis matel. Alakit, mabaring, babarbarin ko na ka. No, may pasnag kang tumalatagbasan, no, talagang may pasnag ko. Agor orayan ni Rose, manong nami, itinagtulagan mi, kapag nga pangkita at ken ko, insarten ko ti motorsiklo, manong nami, nikat ko ti helmet ko, baka nugat hanak malasin. Hay, si kagaya man Roger. Siya, nakagwapo ka talaga. Gwapo ah. Kaskala motorista nga talaga. Kaskala actor iti action movie. Wow. Ori si ka, napintas ka Rose. Kat may bagay ka. Nga lumubon iti motorsiklo. Iti pang-actionista nga artista. Pamananta ka di. Lugan ka din. Baka tiluan na ta. Apay. Masapol nga damat helmet ko. Mamatpati ka. Handamat tayo magnaita sentro. No ada highway patrol.
Huwag, may kan, lumubong kan. Kumpet kan kanya. Nagpahamyanan kami manunemi. Kaya makadanon kami iti ili. Umuna nga ili manunemi ang malapsan mi. Iti may isang convenience store, di magas kami manong. Gumatang na masaputan. Papananta kami. Inte ti beach resort. Kaya magam kumata ng alak ti pagbudigos ko. Katam tulat na tabado mo na tatap. Gabaram ka ni pantim lang tato sa remon. Sa bagay. Huwag niyo madakaw nga kumangarot pagsukatan. Di ko matang datuin. Convenience store. Ada. Dumagas ng tudta. Mangalakan ti kayat mo. Uri mano. Kabay lamang lagi na kanin. Kininuman. Kahit ko ito binom. Ti ara. Ang nakayat mo inuman ta. Beer, nanginauna. Hanta mabartek. No kayat mo, agbranditan tulatan. Ore hanta ko sa sarit ni ice. Gato yun eh. Kayat mo ito eh. Hanggang hanapig sa ito eh. Light. O sige. Po talaga picnic kami ha. Aginom kami pa ha. Manso ito panakpakin na ito nga babae. Nung muna ito nagmayat, nagidilips na ho. Nagpindas pa ito sukog ti pamagina. Ti barokong na nawas na yung nagkinis ti lupuno. Po! Ultimo tang nagbabaitan na kitirami ti saka na talaga nga panakpakin. Kinon ko na manong nemi nga nangibansin. Nakadanon kami nga ron manong nemi di beach resort. Dango pa kami iti open cottage. Ang abali ko na. Tan tumayaten direct nami. Ag-check-in kam ton. Gabot at damot, wow, hotel dito yung beach resort manong. Manong nemi napariir, ket siyempre, ore no napariir, inikat konti badok. Nakauyo sa klatan, manong nemi ka naka-short, naka-chinelas. Dakam nga ti beach eh. Magwapon samat ni Ros kanya, ket imabay, ket inapurusan na ti barokong ko. Macho man. Di ka pa iminom, nabartek kan. Takas ano, makapabartek ka, Roger. Tapay. Nagmayat ti magim. Nagbara ka. Uy. Barbunan ka pa eh. I like this. Nagmayat nga maira. Ipiti barokong ko. Sika. Kumusta man ti barokong mo? Kahit mo makita? Eh di katagad di ba? Psst, dabar ka. Open pala tayan ta sika. Ngimidi, manong nemi, tadandanimin magudwa tilong nek, nga empelay. With pulutan manong. Kahit kung tigdigos, kahit kung ton nga, intay iti air condition. Masaludsod ko man, Ross. Virgin ka ba lang? Ha? Virgin ka ba lang? May virgin sa pusong pulan? Salsalud sudek? Saan? May kamanuak? May katlo? Kadi? Ano't nangayatam kanya? Basta nalaba at parasite akeng ka. Kat ko naman nga nalaba at parasite ka kanya. Diag pagpada ta. Nalaing kamit lang? Ti? Nalaing kamit lang trabaho ti kama? Ti saludsud ko, sika, nalaing ka? Lalo na makaido makastoy. Hintang arotin. Sadyay. Mango, ag-check-in time. Lumanatin manong nemi. Hindi kita tirelo. 11:45. Mahal daw tapay.
Agorder na ang tulatan. Diyan to unay ti kwarto pangaldawan dan. Sige ron. Alam mo na gamit mo. Taintahan. Check-in. Sige. Gumana ta akong sila. Nag-order kami maron na may bagak nga umaydan to i-deliver to order mi pangal daw after 45 minutes. Mamalin nyo malang tumawag siya. No, kayat yun ti agordero no maiteden na ti order yun. Dati ti number, oh. Adamat telepono iti kwarto. O, sige. Tumawag ka ito nga ron. Idada kami ito nagtisilad. Manon nami, inikat ko di short ko, kendi brief ko. Manon nami, ginamata ko ni Rose. Rose! Oh, Roger! Ti espiritu ti arak ken rugso agraw meten ti kinapusaksak kinapintas ni Rose manon nami. Ti ad-adda nga nagganatak tapno di kasta kayat ko nga talagan nga tagikuan kayat ko nga maalan ti amin na. Nasa ko na ti kinapawot manon nami ti panaglanang de kiti bibigmi. Nga kabayatan nga glanlanang de kiti bibigmi manon nami ay ayamak kapisel-piselen de kiti duwaman sanas iti barokong na. Slightly used manong. Wain saanin nga virgin ngem. Siya ti may katlo. Baka mabilbilang laing ti panakinaing na. Oh, sulit manong name it na kaimimas di giribibig na. Iritanged na. Oh, Roger. Oh, Roger. Oh. Gusto ko na iti asog ka na rin ang naman. Ay kayong paenda ko niti kama, iti andahan na kinibibig ko, iti duwaman sanas na kastao na yan, panangkaramgam ko kunong, oh, Roger, oh. Nakaimimas kagat-kagatin, tinakil nga pasit, natangkan nga pasit, timansanas ni Rose manong. Niritamat ka na nga pagasukan kan pagarengangan na talaga nga masaktan man kumangim sakit ka na imas ka no. Roger. Manong name idi bababak di dakulap ko tapno ari kapek ti baba away nakaw nakabasbasan. Nakabasbasan manon name kit kasapulan nga inak arub-uben. Kasta nga ron tinaramid ko manon name pababak. Kinadda ni tinagbaitan ni kitelegs na ti ulok manon. Kure na laing pangato ti duwa nga sakan na kit inipit na ti ulok. Ninipit-ipit naman ng name. Sana medyo intalmo-talmang. Hindi talagang sipsipakon man ng name. Kasto na niya panagburnok na adisuor tinagbaitan de kiti legs ni Rose. Nadadamanin ti panagareng ang nako na oh, Roger. Naglaing ka. Oh, Roger. Uri nila isurot nga ipangata ti patong naman. Oh. Nagano na lang din iti sirek ko ti dilak sa kupag-kutsi-kutsyen mano. Oh, Roger. Naging ka nga pinagbaling ko plastic balloon manong name ti kuweba. Inig ka magtagsumbangin nga pingping na sa kupinuyutan ko na. Nagmayat di bara na Roger. Nagmayat di bara na ako nakata di sangaw ko di palang puyot ko di angin nga simrek na bara. Ni magpuligos nga agsubli so linisyak umutot mo no. Siyempre, dadya palang puyot ko, dadya angin ngin sirek ko, iti kuweba, nang likaw lang sa nagsubli. Siyempre, lisyam
Sigurado nga sa balit angot na raman na nagsublimanong. Magustuhan na teraramidik, sige pa'y ko na na. Pabusugag ka no pa'y manong. Una yung gatuot-tutin na ganso. Lisyak pumutok-putok. Kuno, agunin pa yung Papa ti roman sa amin manong nemi yaking ga ngembiyat konti wargarot nga mapana manong nemi nga detan adadan ti kasla panakarik na natimnas. Oh nag nagmoyat Roger. Manong nemi awang pulos ti panakaati pa ti pigsa ti asog ka na ring-eng. Ngano anta tao itag sumbangir nga silid nga kaabay mi sigurado laki di nga madisturbo da. Iman ni aron. Ati pa im nga tarik nam kay talaga ka sa trik na. Baka adda nga sa mo magunud ti kayat mo gunudin no ati pa im ti asog ka na ring-eng. No anyat marik nam dagmayat ko na maay bagang nga mismo. Roger, panak mo na nalipukaw nga mapanmanin mano. Nag-record kakit din nga babae ko na. Si kamang pa lang, ti panpanakpakik nga naringgor. Isumat ti simublat nga rin mabaw nga nang romansa kaniyak nga nangan manon ni pinabusuyak mo ta. Naling mo nga agpadpada, naling kami agpadpada mano. Di may kadua nga rikos marik na akong dibisin ko. Tumawag ka. Tiyan na, nga mapandala, uy, dadot ti kananta. Tumawag ka. Sika na. Sikat ng dadanda ti number. Sige. Yung busy man. Busy na, baybag na busy. Agsukat ka tayo, ang kalainin. Apa nga siya pwede babae sa pagbaw nung. Ala na. Kasta ka nga talaga? Imbes ko mga sikat ang serbi di babae, siya kang babae ang serbikan ka. Babae matig serbi ka. Kati. Sige. Namalangan. Ngayon di ilukat manong nemi ni Rose Tiridaw. So, rumbar kuman ngam nagsubli sa indrakip kandangos Tiridaw. Abay. Nagsubli diyan ko. Nagiday takatre. Abay. Ni mamang ko. Mamang mo? Mamang mo, no? Haan. Ni papanggo ko na kuma. Abay ni mamang, papang mo? Adat tabangin na kwarto. Itero muarak kuman, pag sumot na sumure. Nakita na ka? Haan. Kahit mo sawad? Nang i-check-in mo ni papang mo? Owen, wala. Nang i-check-in ti ama, na i-check-in mo ti anak. Tikat pa nagranayo Apay. Dati pag-rebel dyan, direk na Iso nga, gusto ya. No, ada kursunada, kaya mag-kursunada mat kanyak, sumurutak. Agri-rebel ka. Oy, gabot ka sa di aramid ni papa. At aramid ni papa ko. Aramid ni papa ko kit ni agbababae. Diyak mamati idi. Yung maging ka nga doon madamag ko. Ikat maaramid na nga talaga. Ita, mismo nga. Bukil ti matak. Napaniknikak. Lipliputan na ni mama. Ayun na kami ni mama mo. Ada Singapore.
Hana? Ni mama ada di Singapore. Nabati kam ditoy. Kat ni papa, kaputawan ni mama agad tagsapol di sa Bali. Warin ho, kwarta ni papang mo di aramatin na. Ano kwarta ni papa? Manipod di awan, adan ni pama di Singapore kat dinambatin kaya tagtrabaho. No pa idi kat pa extra. Kita angkat ni. Kung namlan no, siya sinon. Siya sino kumat sa nga agrebuilding anak, tigas na karami din amami. Di na pang panunutin nga dagsakripisyo de inami asawa mi nga da dyan, Singapore. Pinagsinay ka. Awan. Sige, siya kung di mamangalay ito order ta. Ba't nasa man tumawag man baka numabalin mo ang kontakan na yun. Timawag ka man manong. Kas din ang busy. Nga ta. Baka itay ka sa nga busy. Nga magkapot ita sa nga man tumawag. Busy mo na yun. Yung kaladanunan na yun. Sige, mabit lang harap. Kag sure tak. Pasan na. Dessert tak. Irilukat kung may tirida. Anong name ka tirimuarak. Ha? Napaatrasak sa ko inrakip. Oh, abay met. Insinyas ko. Abay dita. Imasuday ka kang kuhanan. Dita ka dit nakakita kami gini mamang mo. Uy. Ha, nga ni mamang ko ani papang ko. Anat lang ni papang mo. Gwapo ah. Ano nakita nga ba doon na itay? Tsaka mo, managip. Aba eh? Aba ay. Ama mo din check-in na. Ama mo din check-in na? Okay. Kabasat mo? Kasinsin mo? Haan? Ano ron? Mamangko. Hanya! Ni papang ko. In-check-in na ni mamang mo. Kahit si Kamet, in-check-in mo met di anak ni papang ko. Apay, damat ti abroad di papang mo? Di Saudi? Nagpadbada ta Rose. Agrabarbil dahil man, tigas na ngaramid ni mama. So, saan ko may pasnag, ti pa nagbasak. Kahit mo sawad, nagrarana tayo. Ti kunat sa bali, nagraranada. Ti amakin ina. Ti anak. Muna na kita anak. Gamitan? Apay? Kat 3 oras na dito eh. Andan to pa 2 oras. Mabit lang. Kung na, barabarang matawag ako. Mabalinan, andan eh. Yes? Teman order me, room 69. Ay, sir, mabit lang, umay may delivery. Manong name saan matan nga Mount Oni ni Rose? Abay, on mo. Nagkakaasimat ni mamang ko. Palagtagabot sa Singapore. Para ito ni papa. Mag-check-in. Ti asawa met. Ti OFW. Kaski ni mama. Kasi ka. Di ka makonsensya, Roger? Siyempre, ito pa nang check-in mo kanya, natigas-gastusem, nagkapo kini papang mo, di ba? Una, dinawat ko kini mama. Ikidigas-gastusin nyo, nagkapo kini papang mo. Awan kasiskan natin pang gasgastusan nyo.
Kas kani papa, imbes ko mga trabaho, ta isot lalaki. Tikit di pagbambanugan ni mama, tususarin na. Ususarin na ng babae, ususarin na nga magpasakit, mangsugat, manglipot kini mama. Apay kakasta kayo. Apay kakasta kayo ng lalaki. Ramaraman nak. Apay kakasta ka. Apay nga di mo amuhon tagibanin. Di pagrigregatan ti amam. Kasi ka nga ron. So, siya nga balikan niya kata, siya ka tinaggastos. Apay nga di mo may pasnag tagbasa. Apay grebelde ka. Sudadan di pangal daw ta. Nangal daw kami manuniming yung kaslasanin nga may concentrate ni Rose iti yamangan. Baka kahit mo ito inom. At upin daw arak ni. Dapat nakurang ang gudwana. Okay. Agbarte ka kamang giti. Sige, taugan nak man. Nairing pasmi nga naigibus manunimi ti may sa lungnek, may sa alitro nga samig. Samig, empelite ko nakuma. Kat siyempre, imbag ata, napigsa ti orkon. Hore na bartek kami manunimi kat sangkam ngaglingat. Kat kasla rebelde manunimi ni Rose nga mga arakop kanya. Manso kidiltala, manso, ragsak lata, ragsak. Kinuna naman name kit kasto na iti pa nagrubansa na kanya kini barokong ko. Oh, Rose. Rose. Supayan man name iti voluntaryo nga nangan langaw itayen mangan pailang. Inawid ko nga tilupo na man name ng pangato itayan ko. Numangan kakit mangan tagadua. Uri no absug tay sa balit makanta. Dahil nalpas mi manunemi ti talo nga oras sa kadami ti hotel. Itinapang kami nagdigos manong nagsinublat. Pwede nakasukatak matin. Kawitan. Di ka mat mo nagdigos na baybay? Hanin? Pangitulot akin ka. Di mo sa dito nang alam kanya. Di mat pangitulot ang kanya. Indot ka ano man ang nagkita la. Jakun kayat, Roger. Ano? Saan ko na kayat? Delegado nga man nagsikugak. Adadan to na sakit tinakim ni mama. Nagsikugak kabalasan. Ano ang arti bang manutin? Sapong na. Nagsarita kami, tinalapat ka ni Papa. Kasarita, di kakapsat ko. Kadi pagkakadakwater na doktalak. Kaya pasardingan mi ni Papa, tikas dyan ramidan na. Kaya si Karoja, awang ganiti panggip mong mga salangan iti inam, awang ka di. Tipanggap mo. Ngay sardeng mo mating araramidem. Kadipas ng mo nagbasa. Di ka kadi mo konsensya. Ngay saksakripisyo ng papang mo. Iti ambrod kat adda kay ditoy. Nga gastarin nyo taon kasaskan na. Nagiti ng pampanuan na. Hanggang balik ka ni papatis lalaki. Ngayon yung mamang mo. Sige. Nagsalita kang tungarot ka ni mama. Ngayon no saan nga nagrarana. Mapanunot na nga tatikastoy. Baka inturong tigasat ti amin. Nga, nagrarana tayo. Tapno datay nga anak, ti makaamiris ti amin. Kat datay ti mamagbalbaliw ka rin naganak, karatoy nga mangliplipot ka rin iti asawa da.
Kinuna naman nung name kit kastamat tinadda ti panunod ko. Intulod ko man nung name ni Rose. Iti nang iba, nangarak kang guwana. Rose? Talaga ka di nga na ito hindi mauli. Diyak tulad mo, nagsapat tupit na alanta. Yung may pas na yung kutikbasan. Masapol nga iturpos ko ti korsok. Tapnadan to, ipanakil ko kini mama into nagawid. Nga nakapagturpos ako. Nagbunga matlang ni kita doon ang gastos na kanya. Kasta ka kumamit, Roger. Sige. Bari nga kita ng tupay. Into no, nalintegan ti dalang na susurutan ta. Iti sumang petak dito balay manong nemi ni ading ko nga los tinadanon ko awang pa ni mama. Los? Kuya. Nabaykan? Nabidak pa yun. Napanam. Nabangam nagpaspas siya kadag di para kaanak sa Jemol. Intun Lunes. Intagbasa, ha? Kat mapapanag mo dyan sa eskwela. Daw atagmat ka naman ti allowance ko. Ngayon sumbrek ka ng kadag di klase. Hambay na allowance di amin natin ko. Takas tamat piramidag. Kaano pa yung amam tiga balakad di kita, kuya? Saan ka kadi makonsensya? Los, panunutem, at da nga agrigat ni Papang sa Saudi. Narigat ti trabaho na construction. No, pa'y kang kanayon na magbagang saan una yung marigatan ka puta. Supervisor isuna. Kaya mahangang ka puta supervisor kat saan nga ang trabaho. Man, narigat ti trabaho na. Dahil ka nito nga, da problema ti trabaho dagat isu iti dasalan ti amin. Makonsensya ako ma. Nga mangusar iti kwartang edad ni mama nga nagkapukin ni papa. Iti awan ka sa eskan. Ading ko. Namabaybay ang ti panagadal mo. Kahit masayang ti ado ang sakripisyo ni papa. Si kantong malatag sa gaba. Apay bagbagam dita kanyak. Kadibot araminan. Aramitek kitan. So magtulag ta, ang kinarita ng kapsat. May karim gadik, may jaman ti barkada, karipas nagmontik basa. Muna kami agkariya, agkariyak kini bagi, agkariyak kini papa, agkariyak kini mama, agkariyak kini ka. Awan ti sa balang aramidak no agbasa, agturpusak. Sige, nasok ko nam kuya. Suti ko nam. Datantumit lang ti agrigat. No, saan tama ka magturpus? So sige kuya. Agturpus ka, tagturpus at mo. Ididumteng ni mama manong nemi. Nakaluto ka yan. Wan ma. Nangan kang pagid din. Da kayo, nanganak mo tayo. Nanganan nyo. Ito restaurant. Sino kadwayo? Kaya ko sa lutsugin sa kadwak. Ito ka di restaurant. Iti beach resort nga naparan nyo. Tinanganan nyo. Ano ang beach resort nga magbagam? Iti room 70. Siguro, noon ang panunod ko, tinang picture ka na kayo. Ore sana ko man nga gununi. Ipakitaklatan yung picture yun. Ngayon tsak man gamin igam cellphone ko. Ere makita ka rumor ka ito room 70. Roger,
sa mundo lang nga ibagbaga ka ni papangmunti amin ha. Manugayon kahit mga kwarta nga masalpo mo ito no Lunes. Mama, talaga ay naktuag basa ng Lunes. Dakam ginilos. Nagkinari kami nga kapsat nga saan mi nga sayangin ti kwarta nga pagbambanugan ni Papa. Ngayon pas nagbinagbasa. Nga masapol nga makapagturpos kami nga kapsat. Tapos na nagsakam to nga pang mangipakaamu kini Papa nga nagbunga. Nagbunga intinasyaan ti adu nga sakripisyo na kala kami. Kada kayo Mama. Ano yan tumit ti mabalin yung ipanakkel into nagpurguden ni Papa. Kaya baga ka, nalpasan di balay, kung balatot alikaman, kenti anya. Di pagpunan nyo tinegosyo. Nga, ilan lalaki yung mat. Oy, saan nga sagtagas-gasos ha? Di kat inanugot yun. Anya tayo mo, baka sinsidublat kay ka na dyan, nga lalaki, nga ti asawa na kat adamat dyan Singapore. Apa nga mo, Ma? Nagraranata yo. Kahit mo sawan, nag-check-in ka man sa jay. Ma, nakarecord ti pagsasalitaan ta. Iso nga sangga makapaglibak. Nakalawlawag ngayon ang nugot mo. Nga nagranata, iti may isang hotel. Room 69 kanyak, room 70 kang ka. Nga kanduam ti lalaki nga ti asawa na kita dyan sa Singapore. Kasano nga, naamom ti kasta. Kapag ta dyan check-in ko kit anak. Dyan lalaki. Ha? Hun ma. Agrebrabel demit ni Rose. Gabuti kasi diyang aramid ni Papang na. Akas mo ti pinagrebrabel demit ng kapsat, gabuti aramid mo. Ngayon nagkari kami nga agkapsat. Ngawat sa bali nga namin demin ito mangipasdag ti panagpasam. Gabuti masyan kami kini Papa. Katsi ka Mama, isardig mo kumamaten. Sakbay nga maladaw ti amin. Samo ko mga orahin ngagpungtot ni Apo Diyos kang kasta nga raramidem. Isardeng mo, Mama. Isardeng mo, pang-aasin. Nagdumog ni Mama manong naimi madamdama mawagwagwagan di abaga na. Gabutag sangsangit nga gan anug-ug isunan. Inarakop ko ni Mama manong naimi kas pampatid ko tiriknan. Kada naklaengen ng mundumod ng tirupa na iti barong ko kat nagriknak tinabas sa nga rupa na. Ngaglulo at inag. Pakawanin na ko Roberto. Roberto tinagan ni Papa manong naimi. Pakawanan da ka na ko. Nagbalinan ka na ro ko. Pakawaran da ko, mga Diyos ko. Katwan, isardeng kon. Isardeng kon ta sampay nga nalado ti amin. Isardeng kon. Iso manong naming agturpusak na to, iturpus kun ti kursok ngayon ko idagbakasyon maten ni Papa. Kat makita tiragsak ni Papa manong nami tabang saka na gina agturpus. Anak, agamanak anak, nisak tirumbing agawan ka na kayo Papa. May sapi nga tawan, nagrador tumaten ni ading mo. Uwan pa. Ginawas ka sa nulaing, adanton trabaho yung agpadpada. Agasawa kayo ito na no, agpurgudak tumatad. Apag isun tumat nga, makaornong kami kini mamangyo, kaya isun tumat ti usarimi nga, panangipot up, iti negosyo nga, i-management tumatan.
Tapos tumatin di pa nagpurgod ko. Nabayag ako ni Jess Saudi. Kahit kung dagi na. Uwan pa, panubos niya po. No, tantong trabaho ka, tantong agturpos tumatin ni Los, at tumatin trabaho na. Kaya mong baybay no kan, agasawa ka nga sigot at no, madan kami kinimawang mo, ti apo ko. Di ba pindasan naman ng name kaya nagturpos ako kat nagsublimanin ni Papang Edges Saudi. Nagbalinan nga singpet nga talaga ni Mama. No, pumasyar man marong name mapala mag-ityenta wano doon pa nagatangin nga mag-awit bitlang nga dagos. Pero war ko marong name pa nagtik ko ti board naging ka nga nagtrabaho ak. Nagradwar maten marong name ni Los there war na matibord na kas registered nurse nga nakastrike mat marong name ti hospital naman pa'y private hospital. Agpatpata kami nagtrabaho ti kapsat ko. Ilinto, rinogyan mater manong name ni Mama ng pasdek iti negosyo nga i-manage danto agpatpata kay ni Papa. 1 year more, agpurgod to ni Papa manong name. Iti tibay sa manong name ng aldaw ng matendarak siyak timbaon ito pisina namin nga matendar ti may sa nga meeting. Tuta kini mabigbig ko. Rose? Hi. Roger? Makimitin nga siya timbaon na ito pisina namin Kasi ka, siya. Kumusta ka? Awang pa tinagbaling kang sukat mo ti puso. Katsi ka ngay. Ang padpada ta. Kahit mo ka di nga sublianan ta, ti amin. Siya ka di pala ti patpatig mo. Nagnaro na ita. Katsi ka. Oray siya. No kaso nung pa naka-inlove ko, ididamo ka makikita. Kastamat man ang timarik na kita. No kasta. Oh, Rose. Uy, guro ka. Datan to eh. Mapatandog check-in. Loko ka. Inche Beach Resort, room 69. Tapos na makita dapapang ko kini mamang mo iti room 70. Kumusta man tayo ni papang mo? Inche. Nagbabaliw mo tayo. Siyempre, nagsinadan kini mamang mo. Umekan to siya rin niya pala yun. O sige, naso ko nam. Tanukas ka sa lang. Ijayak doon di kasarking ka. Nakaready ka? Noon. Tap no silpon ta ready. Iti room 69. Agsublita sa room 69. Haanin, baka no adan dumanin maranata. Nakamad lang kini Rose manong name iti nagkatuluyan ti makadakas nagabalayan da papangnaken ni papang mamangko manong name. At siyempre takda kami lang siguro ti makamo na nagtalin nga baliwad ti amin. Yung tula mo, nintun ka nga maduktalan ni Papa nga ni abalayan da kan nagkarelasyon da idi ken ni Mama. Kaya mas pagarigan, adantog guntaw nga mabutaktak ti amin, tiyak talaw mo no anat resulta na. Ngayam sabi ko tagpaisuman ti kunada nga awang paliman ka din tulong tao, ngayam dahil ta kumarang nga paliman, dahil naganak ka na kami, paliman ti ama kininak, ti santo mga mabutaktak kini Papa. Dito nga ron ti pagkasalitak, manong nemi, karagyaman naklaunay, ti laing mo nga nangibasa, anang tadbiyag, kahit sabi ko matadamat ni batik nga adal, balaag, ken pagulidanan, apagsarmingan ti biyag, kadaginipadim nga nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuyag kiamon nga pagayam mo, Roger.